sa mga ganitong pangyayari. Kaya alam ko kung anong dapat gawin. Hindi naman ako natatakot at wala sa pamilya namin na tumatakbo sa laban. Kaya himbis na pumasok ako, ay dumikit ako sa dingding ng kubo para makita ko ang kabila at harap at naghahanda sa mga susunod na mangyayari. At habang nagmumura ako, ay nagising ang mga pinsang ko gawa ng nagtatahulan ng mga aso at dali-daling lumabas at para tignan ko at lumabas ang una kong pinsan upang makita niya ang paligid. Nakita niya agad ang mga nilalang na walang dalawang isip at tinuwa niya ang itak at tumalon sa bakod para pagtatagain ng aswang. At sinundan ko naman ito at dalawa kong pinsan. At naghabulan na nga kami. Sobrang ingay na. Nagising na ang tiya ko at tiyo ko. At mga malalapit sa bahay nila. Gawa ng tahol ang mga aso. Habang hinahabol namin ang dalawang aswang at nilalang ay nagsisigawan sila. Si tiyo at ang mga kababaryo namin. Dahil malayo na kami sa kanila. At sumunod agad si tiyo na sabihin sa amin na huwag na daw namin sundan. Kasi pag ginawa namin yun, ay buong baryo ng aswang ang makakasalubong namin at ipapahamak namin. Bumalik naman kami agad sa bahay nila tiya at nandun pa rin ang mga iilan naming kapitbahay na naghihintay sa amin para malaman kung ano ang nangyari. Pero pinauwi sila ni tiyo at mamayang umaga na lang kami magkukwento at bumalik na sila sa kanilang bahay at kami naman ay nagpahinga na din pero hindi kami halos nakatulog at nagbabantay baka bumalik pa yung mga aswang na may kasama na. Nang mag-uumaga na ay nagkakape na kami at naghahanda na rin kami para magtrabaho at dumating na ang mag-amang kapitbahay nila tiya para magtanong kung anong nangyari. Kaya ikinuwento ko ang lahat na nangyari. Sinabi rin ng mga matatanda na babalik din ang mga aswang na yon at mas marami pa sila at kilala nila ang mga yon. Isang angkan sila ng aswang kaya napagpasayahan namin na magtulungan kung sakaling babalik nga sila. Nung araw na yon ay tuloy pa rin kami sa aming pagtatrabaho habang sila tiyo halos buong kalalakihan sa kanilang lugar ay naghahanda na rin. Yung iba naman ay naghahasa ng mga ngipin ng kanilang mga alagang aso para mas masakit at mas matalim ang kagat nito. Dahil matagal na rin silang nagtitimpi sa ginagawa ng mga aswang sa kanilang lugar. Ikalawang gabi namin, kila tiya, ay ganun pa din ang ginawa namin. Nag-inom dahil nga pampatanggal pagod. Pero normal lang ang gabing iyon at wala namang kababalagan ang naganap. Kaya nakatulog kami ng mahimbing. Sa ikatlong araw namin kila tiya ay halos kaming tatlong magpipinsan ay hindi makapagtrabaho ng maayos. Naiisip namin ang mga oras na yun, ang mga nangyari. Pumapasok rin sa isip namin na umuwi na lang kami at umiwas sa gulo kung sakaling bumalik ang mga demonyong yun. Pero naiisip din namin sila tiyo at tiya at ang mga pinsan namin at isa pa ay walang duwag sa pamilya namin at nangiiwan sa ere. Di naman sa nagyayabang pero kinakatakutan ang pamilya namin noon at ginagalang dahil din sa mga nangyari noon at ang mga ambag namin sa mga angkan sa panahon ng gera. Tanghaling tapat habang nagpapaligo kaming apat na magpipinsan ng kalabaw sa ilog ay may natatanaw kaming isang babae mula sa taas ng burol na nakatingin sa amin. Kaya tinanong ko ang isa kong pinsan kung sino yun. Sabi niya ay hindi niya pamilyar sa kanilang lugar yun, ang babaeng yun. Kaya naalarma kami. Habang pinagmabasdan siya ay bigla na lang itong naglakad papalayo. Ilang minuto lang ang lumipas ay dumaan na naman sa amin ang dalawang lalaki at isang bata. At nang biglang nagsalita ito nang sila na kagabi naglaot sa mon sa Tagalog.
Sila yung humabol sa amin kagabi habang naglalakad papalayo. At nabigla kami sa aming narinig. Kaya lumayo-layo na rin kami at dinig na dinig namin ang malinaw na pagsasabi ng isang lalaki. Kaya ang nakakatanda kong pinsan ay sinigawan sila at pinagmumura ito at aktong hahabulin na ito. Ngunit pinigilan namin ito at sinabi na, "Wag na Noy, hayaan mo na. Magsisisi din yung mga yan, konting tiis na lang at aabangan natin yung mga." Nung natapos na kami ng hapon, ay natapos na din kami sa aming pag-aaral sa palayan nila Tiyo. At hinihintay na lang itong mabulok ang mga damo para malinisan na at matamniman ng mga palay. At nang nagsabi naman ang kapitbahay nila Tia na pinapaararo din niya ang kanyang palayan at hindi naman kami nakatanggi, gawa ng trabaho ang anap namin dito. At isa pa, malayo ang uuwian namin, kaya tumagal pa kami sa kanilang lugar. At papagabi na rin, napagpasyahan naming uminom kasama ang iilang kapitbahay nila Teo para na rin makipagpakilala at makipagkwentuhan. Habang tumatagal, lumalalim na rin ang gabi at maliwanag ang buwan noong gabing iyon. At habang nagpakasayahan kami, ay biglang umungol ang 3 aso na para bang gustong manakmal. Sinyalis na may nakikita itong masamang nilalang. At hindi nga kami nagkamali. Napatayo kaming lahat sa aming nakita sa taas ng burol. Sa bakanting lupa, 4 na imahe ng tao ang nakatayo mula sa malayo. Tanaw na tanaw namin ito habang ang iilan sa amin ay nagmumura. Walang sabi-sabi na kinuha ng matandang kapitbahay nila Tia ang isang mahabang baril. Kung titignan ito ay baril ng mga Hapones at walang dalawang isip na pinagpuputokan ito. Ang 4 na imahe sa taas ng burol. Magkakasunod na kitang-kita namin ang pagbuwag ng 4 na nilalang at biglang nagsiatungalan ng mga ito. Kung maririnig nyo, ay napakatindig balahibo sa sobrang lakas nito. Kaya hindi na rin kami nagpakampante. Nagsiuwian na ang lahat para magbantay sa kanilang bahay. Habang kami naman ay nagsipasukan na rin sa loob at nakita ko ang nakakatanda kong pinsan sa isang sulok na nag-uusal at nagdarasal, pero hindi namin alam at naiintindihan ang kanyang mga sinasabi. Pero inayahan na lang namin ito sapagkat pagkakaalam namin, isa itong manggagamot, ang pinsang ko, at may kakayahang makipagsabayan sa mga aswang. At may hawak itong anting-anting. Nang matapos na, ay kinuha niya ang manual o makabuhay at dinikit-dikit at pinunasan ng aming mga itak habang dinadasalan. At di nagtagal, ay nagsigawan na ang iilang kapitbahay namin at nagiiyakan na ang mga bata, gawa na may mga nilalang sa bubong sa kanilang mga bahay at may mga nagsisihuning mga baboy ramo sa paligid at ramdam na ramdam namin ang mga nagmamasid sa amin. Nang biglang lumabas ang 2 kong pinsan, ako naman agad pumwesto sa kusina at doon biglang nasipat ko ang isang nilalang sa labas, isang babaeng na nagngingit-ngit na nakatingin sa akin na parang gusto akong kainin, at walang pagdadalawang isip na sinugod ko ito at tangkang tatagain ko na, ay biglang may bumunggo sa likuran ko. Sa sobrang lakas ay tumilapon ako. Ramdam ko ang sakit ng aking katawan at pagtingin ko ay binangga naman ako. At habang nakipagbalyahan ako ng lakas sa nilalang, wala akong magawa sa lakas ng demonyong iyon. Habang sila naman mga pinsan ko ay hinahabol ang ibang aswang. At habang nakikipaglaban ako sa aswang, ay wala akong ibang iniisip kundi pangibabawan ang nilalang. Ngunit wala akong magawa
Dahil bukod sa malakas ito, ay napakadulas din ng demonyong ito. At biglang dumating si Tio at pinagpapalo ang aswang ng kanyang buntot pagi. Kitang-kita ko kung paano kumaripas ng takbo ang aswang sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman. At bigla namang dumating ang ilang kapitbahay ng Tio ko. At kasama ang mga asong hinasa ang mga ngipin. Nilapa ang mga ito ng mga aso. Habang papalayo ang aswang, dinig na dinig namin ang sigaw ng nilalang na para bang umiiyak at umihingi ng tulong sa kanyang mga pinsala habang hinahabol ng mga aso. Kaya walang pag-aatubiling tumakbo ako at sila Tio para sundan ang dalawa kong pinsan. Ngunit hindi ko sila makita kaya nagsisigaw na ako. Narinig man lang nila ang boses ko at hindi sa kalayuan ay may narinig akong boses na tinatawag ako. At nakita ko sa hindi kalayuan ang isa kong pinsan. Nasa gilid, nakahupo habang bali ang kanyang kanang kamay. At napamura ako at nanlumo. Sabi niya ay isang matanda ang kanyang hinabol. At pagdating sa malaking bato ay may isa pala itong kasama at pinagtulungan siya na at nabali ang kanyang kamay. Buti na lang naabutan siya ng mga aso at nauna nang tumakbo. Napamura ako sa mga nakita ko at bigla namang dumating sila Tio kaya inuwi na nila ang isa kong pinsan na may bali sa kamay. At ako naman ay hiniram ko ang buntot pagi ni Tio at sinundan ko ang isa kong pinsan na manggagamot. At nang nakita ko ito, ay pinagtutulungan ng dalawang aswang. Kaya ang sinabi ko sa isip ko, tamang-tama lang pala ang dating ko. Alright, sobrang exciting na itong part na to dahil nandito na yung mga lahat ng pangyayari na hindi nating inaasahan, hindi pangkaraniwang nilalang sa ating paligid. Hanggang dito na lang ang masasabi ko. Kayo, anong masasabi nyo? Comment nyo na lang sa baba. Kita-kits na lang tayo sa next part. Maraming salamat.